Kasi sakay na po na madamati COVID ko. Lumiliter amin nga chismis istorya enan nga ni kapitan na dakano babae ng jay abagatan chismosa akaroy bakit managtongit ang tongtongit oray para ang anakit ng rugit amin nga issue sarap-sarapin na mapalaon wino dayang kinabagatan sana all chismosa sana all chismosa sana all chismosa ay chismosa akaruba sana all chismosa sana all chismosa sana all chismosa ay chismosa taga-alita kailan kayo yan ka nabili amin ang bumababak makay ako mapukawan ilang naman Tijay sambilihan mo ako at atitalungan na tayo Tijay mabalik kayo nga bumawi dito mabigat ni Rami Sentro 1, Sentro 2, Sentro 3 pili kayo chismosa akaruma yan nalaki ay naglaki huwag istorya higan ang daw yan mali amin nga chismis hindi istorya enan istorya enan amin akaruma na ni ante ugaw-ugawan ni ante anyang day-day lakos akende higil-higil ni ante hilpat-hilpat ni ante babat-batan ni ante gay datang kenang ahlakatan sana all chismosa ay chismosa akaruba ipailan mapasmatay na kabitak ang iwata sana all chismosa sana all chismosa sana all chismosa ay chismosa akaruba ang programa ito ay disenyo ng Sopas Inana ng nanang mga sopas dahil mas isopas ako sana all hindi ko madati na gulong di manong na kaya mo ino na dyan natin lugpugo na kaya ayabak man ako ni Jolly nga isgera ta kumantamang kano